Magandang umaga muli sa bawat isa. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito na tayo po ay handang marinig at binigyan ng makarinig at handa binigyan ng pribileyo na makarinig ng salita ng Diyos dito sa harapan sa ating church building. And at the same time sa mga nanonood po sa ating media sa internet, magandang umaga din po sa bawat isa. Sa umaga po ito ay nandito na po tayo sa ating chapter 7 ng ating series sa pagtalakay ng The Gospel of John. No? Yung Gospel of John ay iba po siya sa tatlong Gospels kasi it is more about kung sino si Jesus Christ na God, deity, at siya ay pinadala ng Diyos sa atin upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Sa umagang po to, ang title po na ibinigay ko dito ay The Chapter 7 of John, Jesus in the Eyes and Mind of the People, but Who is Jesus in Your Heart? So, parang lalakbay tayo sa 2,000 years ago. Parang meron tayong timeline at I will try to parang present the situation kasi ang pag-interpret po ng Bible ay dapat yung kung saan isinulat ang Bible at dadalhin natin sa ating kapanahunan rather than i-interpret natin yung Bible sa panahon ngayon. So this time sa chapter 7 ay titingnan natin ang different kinds of people na kasama ni Jesus Christ. Unang-una po yung kanyang kapamilya, no? Yung kanyang kapamilya, titingnan natin kung ano ang tingin nila kay Jesus. By the way, isang note po dito, si Jesus po ay iba yung Christ. Sa atin, alam na natin yung Christ at si Jesus ay Christ. Pero sa situation na to ay si Jesus ay hindi pa nila madidistinguish kung yun yung Messiah. No? Baka malito tayo na sino si Jesus at yung Christ. Iba po yun sa kanilang kapanahunan. Una-una po sa kanyang kapamilya. Pangalawa po ay titingnan natin si Jesus Christ sa kanyang katemplo o kanyang ka-relihiyon, no? At pangatlo po, titingnan natin si Jesus Christ sa kanyang kalugar o kabarangay o kamunisipyo, no? At ang pang-apat po ay titingnan natin si Jesus Christ. Ano ang perception nila sa mga authorities doon po sa mga religious leaders at mga officers doon sa templo. So yun po ang ating gagamitin na outline. At titingnan natin dito kung ano yung paraan upang makilala din natin sa ating mga puso. By the way, binigay ko talaga yung in the heart. Who is Jesus in your heart? Kasi ang heart po ay mas mabagal yung umintindi kaysa ating sa ating mga salita. Parang ano nga, the mind is slower, the heart is slower than our eyes and our tongue. Kasi hindi kaagad natin maarok o mararamdaman kung sino ba talaga si Jesus sa atin. Kung kailangan natin ng dahan-dahan knowledge, trust, at talagang maintindihan natin. Kaya nilagay natin yung Who is Jesus in your heart? Kanina po, binasa natin yung mga talata ng chapter 7. Para makompleto po natin yung chapter 7, pabasahin po natin ang the rest ng mga verses na hindi natin nabasa kanina. At ito po ay nasa chapter 37 to 52 or 52, no? Yung 53. So, tayong lahat ay tumayo bilang paggalang ng salita ng Diyos. Buksan po ninyo ang inyong mga Bibles sa John chapter 7, verse 37, starting from 37 up to the end of chapter 7. Ito po ay New King James Version in English. Ang subtitle po dito ay The Promise of the Holy Spirit. John chapter 7, verse 37. On the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying,
If anyone thirst, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. But this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive, for the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Therefore, many from the crowds, when they heard the saying, said, truly, this is the prophet. Others said, this is the Christ. But some said, will the Christ come out of Galilee? Has not the scripture said that the Christ come from the seed of David and from the town of Bethlehem, where David was? So there was a division among the people because of him. Now some of them wanted to take him, but no one laid hands on him. Verse 45. Then the officers came to the chief priests and Pharisees, who said to them, have you not brought him? The officers answered, no man ever spoke like this man. Then the Pharisees answered them, are you also deceived, having any of the rulers or the Pharisees believe in him? But this crowd that does not know the law is accursed. Nicodemus, he who came to Jesus by night, being one of them, said to them, does our law judge a man before it hears and know what he is doing? They answered and said to him, are you also from Galilee? Search and look, for the prophet has arisen, for no prophet has arisen out of Galilee. And everyone went to his own house. Salamat muli sa pagkabasa ng salita ng Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon naming Diyos, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat na binigay mo ang Bible upang aming saliksikin at maintindihan ka talaga namin kung sino ka, kasi ang iyong mga salita tungkol sa iyo at yung ginawa ay nakasulat po sa Bible. Alam po namin, Lord, na iyong mga salita ay makapangyari nito. Ito ay nagbabago ng aming puso't isipan, kit sa lahat, sa aming mga kaluluwa upang ito'y maligtas. Salamat muli sa araw na to at patuloy kong pinapanalangin na bigyan mo ako ng gabay upang maibigay ko po, Lord, ang mensahe sa umagang ito at sa lahat po na makikinig sa now and in the future sa ibang pakaparaanan, i-bless mo rin sila upang mabuksan ang kanilang spiritual life in understanding upang malaman nila na kaming lahat na tao ay makasalanan at kailangan namin ng salvation through Jesus Christ. Salamat muli, Lord, at dalangin namin ito. In Jesus' name, amen. Ang ating pong bibigyan ng diin dito ay mayroon tayong titingnan natin yung sinasabi kong ano ang nasa isip ng mga tao sa kanilang pananaw, sa kanilang mga isip kung sino si Jesus Christ. Una, sa kanyang kapamilya. Pangalawa, sa kanyang katemplo o karelihiyon. Pangatlo, sa kanyang kabarangay. At ang pang-apat po, doon sa mga authorities nila. So, para mayroon tayong maintindihan natin yung setup sa kapanahunan nila, ay gusto ko magbigay ng background sa inyo para mayroon kayong setting sa inyong pag-iisip kung bakit nagkaganito to. Si Jesus Christ ay Diyos na nagkatawang tao at siya ay pinanganak kay Mary. At siya'y lumaki hanggang 30 years old at nagsimula siya ng kanyang public ministry for 3 years. Siya'y nakatira sa Israel kasi siya po ay lahi ni Abraham. In the lineage of Abraham, Isaac, Jacob. In the lineage of Judah. In the lineage of David, King. At siya po ay ipinanganak doon sa Bethlehem, isa sa mga bayan ng Israel. At ito po ay nasa Judea, ang Bethlehem. Ang Bethlehem po ay nasa province ng Judea kasi ang pinaka-well-known na mga provinces sa kapanahunan nila. At ngayon, mayroon pang mga ibang provinces pero ang focus doon is Galilee at saka Judea at mayroong Samaria sa gitna. Sa taas ay ang Galilee at ang gitna ay Samaria at ang sa baba sa southern ay Judea. Doon po sa Judea ay nandun po yung Jerusalem. Nandun po yung templo
At itong mga Israelites, sila po ay nire-require na pumunta doon sa templo 3 times a year. Nandun yung mga piyesta nila, the Feast of Unleavened Bread, kasama dyan sa yung Pesach or yung kung saan na Passover day, no? At mayroon pong Feast of Sabuot, yun yung Pentecostal, 1 week din yan. At yung Feast of Tabernacle or Feast of Booths or Sukot ng mga tolda, referring na sineselebrate nila, nagstay sila ng 40 years sa wilderness, so kailangan nilang i-celebrate yung mga piyesta na yan. At ngayon, existing pa yan sa Israel, no? So hindi yan nawawala, yung Sukot, yung Tolda, yung Sabua, yung Pentecost, at yung Pesach, which is the Passover. Magkarugtong din pong mga Yom Kippur, kasi yung piyesta ng Tabernacle ay 5 days after ng Yom Kippur. Ngayon, meron mga iba't ibang tao doon. Ang Israel po ay under sila sa napakalaking Roman Empire. At may emperor doon, si Emperor Augustus or Caesar, no? Kasi minsan Caesar, minsan Augustus. Ngayon, itong empire na to ay marami itong sakop na mga bansa. Kasi ang Israelites ay nasakop sila ng Assyria, nasakop sila ng Babylonia, nasakop sila ng Medi-Persia, nasakop sila ng Greeks na Alexander the Great. At this time, sila ay nasakop ng mga Romano. Para maintindihan niyo yung mga konsepto kung paano setup nila, mayroon silang mga rulers. Pag sinabi mo mga rulers, ito yung mga Herodian. Herod the Great, parang ang point doon ay binibili niya yung kanyang pagka-king doon sa emperor. Kasi Edomian yan si Herod eh, yung lahi ni Edom, yung si Esau. At siya ay nakapag-asawa ng Samaria, kasi alam po natin ang kwento ng Israel, na hiwalay yan sa dalawang kingdom. Yung 10 tribes na retain nila yung pangalan, 10 tribes na retain nila yung pangalan ng Israel, yung 2 tribes, nandoon yung Judah at saka yung si Benjamin, which is nandoon yung Jerusalem, yun yung Judah. Ngayon, nahiwalay yan sila, kaya si itong nabihag yan sila ng Assyria. Yung Assyria, pinadala doon sa Samaria, kasi unang nabihag yung Samaria at saka Galilea, pinadala ng mga tao doon, ang tawag doon, mga Samarians. Ito si Herod ay some sort of nakapag-asawa ng Samaria. Para maintindihan niyo yung mga rulers na to, they're under the great emperor of Roma. Sa kapanahon na ng kapanganakan ni Jesus, si Herod the Great ay isa lang siya na parang king doon sa Israel. Sakop na yung mga lahat ng mga probinsya doon. Galilea, Samaria, at saka Judea, at saka mga Edomia. Natandaan niyo yun doon sa kwento ng tumakas si Jesus papuntang Egypt kasi ipapatay siya ni Herod the Great. Yeah? Herod the Great. Pero nung nandoon si Jesus Christ sa Egypt, nung namatay na si Herod the Great, kinausap na na bumalik si Jesus Christ kasi namatay na yung yung hari o yung Herod na yan, no? Ngayon, ito si Herod the Great, meron tong 3 anak, si Herod Antipas, si Herod Archelaus at saka si Philip. Ngayon, parang naghati sila ng mga ruler. Si Archelaus doon sa Judea, si Herod Antipas doon siya sa Galilea, at si Philip ay kapatid nila sa ibang probinsya, no? Makikita mo 'yon. Si Herod Antipas ay kinausap niya ni Pontius Pilate. Ngayon, ito si Archelaus na anak ni Herod the Great, nandoon siya sa Judea. Very harsh ito na
very harsh ito na leader. Nung inanalyze ni Joseph, pinabalik na siya, ang naghari doon sa Judea ay si Archelaus. At sabi doon sa Marcos, sa Luke, ayaw ni tumira ni Joseph doon sa Judea, sa Judea, kasi ayaw niya, Dupotrobe, sa Bethlehem siya, di ba? Kasi doon naman pinanganak. Ayaw niya tumira doon. Kaya pumunta siya sa Nazareth, doon sa Galilea, Ngayon, namatay si Archelaus. Very harsh ito, marami nagreklamo. Pinalitan siya ni Pontius Pilate. Si Pontius Pilate ay representative yan ng Roma. Representative siya ng Roma. Kasi masira yung Roma kung harsh yung king na si Herod. So si Archelaus, hindi na siya sikat. Ang sikat na lang, si Herod Antipas na taga Galilea. Si Philip, hindi rin masyadong naikwento yan. Si Herod, si Herod Antipas, nanganak naman na siya ng Herod Agrippa. Yun yung pumatay kay James na isang apostol at yung nagpakulong kay Peter nung nakalabas si Peter ng miracle na may angel. Yun yun. So parang may three generation, Herod the Great, sa kapanahonan ng bata pa si Jesus Christ, namatay. Si Herod Antipas, sina Archelaus, si Philip, tapos sunod ay si Herod Agrippa. No? So ang mga sikat na Herod, si Herod the Great, Herod Antipas, at Herod Agrippa. Ngayon, bakit ko kunento ito? Kasi makikita nyo, mayroong mga rulers doon. Rulers or yun yung mga Herodian. Meron din silang mga Herodian guards. They are different from the Sanhedrin na meron silang 70 leaders, 70 priests, at one great priest. Yun yung parang great priest nila, yung head nila sa Sanhedrin. Yun yung parang governing body nila. Pero very influential sila kasi yung religious nga yung kanilang pamamaraan eh, pero under sila kay Herod at under sila suppose sa Roma, no? So bilang I hope na nakuha niyo yon, dito na tayo magsisimula sa ating pag-uusap, no? Unang-una, titingnan natin sa mata ng mga kamag-anak ni Jesus Christ, no? By the way, sa ating pagdi-discuss po, titingnan natin yung mga issues na lumalabas dito at mayroong mga sagot, no? After these things, Jesus walked in Galilee. Si Jesus kasi ay una niyang ministry sa Judea. Doon siya nagpabaptize, doon siya dinala ng angel doon sa wilderness at dinala siya sa templo. Mga first few months na, or almost a year, doon siya sa Judea. Pero, very harsh yung Judea, lumipat si Jesus Christ sa Galilea. So, after these things, Jesus walked in Galilee, for he did not want to walk in Judea because the Jews sought to kill him. No? By the way, ang pinakaano dito, nagsimula ng nagagalit ang mga tao kay Jesus Christ. Titingnan niyo kung bakit sila nagagalit, no? Ngayon, now the Jews Feast of Tabernacles, ito yung Sukkot, yun yung tolda, was at hand. So, bilang masunurin na citizen, si Mary at saka si Joseph and Jesus Christ should go to the temple. Kasi kailangan lang sumunod sa mga patakaran, no? Kailangan lang pumunta doon sa templo. His brother therefore said to him, "Depart from here and go into Judea, that your disciples may also see the work that you are doing, for no one does anything in secret while himself seek to be known openly. If you do these things, show yourself to the world," for even his brothers did not believe in him. No. Issue number one, mayroon bang brothers and sisters si
Jesus Christ? Mayroon po. Kasi ito yung verse na nagsasabi na mayroon pong brothers and sisters si Jesus Christ. So, tinignan natin ang Mark 6:3. Sino yung mga brothers and sisters Jesus Christ, no? Sabi dito sa Mark 6:3, "Is this not the carpenter?" Sabi ng mga tao, "Is this not the carpenter, the son of Mary, and brothers of James, Joseph, Judas, and Simon?" No? Si James, ito yung sumulat ng James, the book of James, and si Judas, ito yung sumulat ng the book of Judas. "And are not his sisters were with us?" So, we can deduce na si Jesus Christ ay mayroong apat na brothers and at least two sisters. Ngayon, maraming mga issues dito na sagutin natin. Kasi sabi na, pag sinabi daw brothers, hindi naman daw brothers, pero brothers talaga to by blood. At alam po natin, meron pa akong narinig na hindi raw anak ni Joseph ito, pero wala naman nakasulat doon kung si Mary ay nag-asawa ng iba. So, tahimik tayo doon. No? Ang nakasulat dito, si James sa Acts 15, naging leader siya ng church sa Jerusalem. Hindi ka pwedeng maging leader if you are not 30 years old kasi meron silang kultura, meron silang pariseo or mga leaders na dapat 30 years old ka kasi rabbi ka dapat kung mag-leader ka. So si Jesus nagsimula ng kanyang ministry 30 years old. Namatay siya 33 years old. So si James ay dapat kalapit ni Jesus Christ. Mas malapit sila, 5 years old siguro, hindi lang 5 years old, 3 years old, no? Kasi hindi pwedeng 30 years old. So ang point ko dito, si Mary, after nanganak kay Jesus, nakipagtali kay Joseph at nanganak, no? So, he is a virgin nung ipinanganak si Jesus Christ, but he is not a perpetual virgin. At sabi nga dito, titingnan natin ang scripture kung sino ang authority, no? Ngayon, ang pangalawang point, hindi naniniwala ang mga kapatid ni Jesus Christ. Hindi naniniwala. Kasi malinaw naman dito malinaw nito. Ano bang nakasulat dito? "For no one does not," sabi na, alam natin na si Jesus Christ maraming followers. Kasi nagawa na niya mga miracle. Nagpapagaling siya ng may mga sakit. Nagpakain na siya dito ng mga 5,000 na tao. Lumakad na siya sa tubig. Marami na siyang pinagaling. Turn water into wine. So alam ng mga dito na kayang-kaya ni Jesus Christ ito, pero parang sarcastically, sinabi lang, dapat pumunta ka doon sa templo at ipakita mo na sa public para yung mga disciples mo. Pero sila, hindi sila disciples ni Jesus Christ. Kasi sabi na, "For even his brothers did not believe in him." So wala na makakontra dito na even his brothers. Kasi kung sinabi mo ay, pag sinabing brothers, may mga kwento kasi na pag sinabi ng akh, which is Hebrew for brothers, hindi raw ibig sabihin na directly brothers, kundi cousin at saka mga kasama nila. So, pag sinabi mo, even the brothers did not believe on him, so, ano na kaagad? Masira na yung kanilang labanan na mga ka-brother ni Jesus Christ ito sa pananampalataya. Kasi, kung brothers na sa pananampalataya, dapat ka-faith ni Jesus Christ. Di hindi ka-faith. So, brother talaga ito na by blood, no? Biological brother. That is issue number one. Number two pala, na believe.
Sabi ni Jesus Christ, issue number two, nagsisinungaling ba si Jesus Christ dito na hindi siya pupunta sa templo, sa tabernacle, the feast of the tabernacle? Sabi dito, then Jesus said to them, my time has not yet come, but your time is always ready. Tingnan niyo yung verse na yan, my time is not come, timing ito. The world cannot hate you, but it hates me because I testify of it that it works are evil. No? Alam natin si Jesus Christ, kinukontra niya yung mga masasamang mga gawain. Evil eh. Practices na mga tao, kinukontra niya. Hindi siya compromising. Hindi siya, oh, okay lang yan. Kinukontra, kaya galit nga. Sabi, you go up to the feast. I am not yet. Yung yet dito, nandito sa New King James, pero sa iba, walang yet. Kaya mayroong control, mayroong issue dito na talaga bang nagsisinungaling si Jesus Christ. At the feast for my time has not yet come. Pero alam po natin, si Jesus Christ ay, He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. So kung mayroon tayong systematic theology, dapat makita natin na hindi nagsisinungaling si Jesus Christ. Kasi He is the truth, the way, and the life. At alam po natin, ang sabi ng God the Father, kung hindi mo natupad Jesus Christ, ang mga papagawa mo, perfect ka, hindi kita bubuhayin in the after 3 days. But God raised Jesus Christ in 3 days, so perfect si Jesus Christ. Kasi yun yung certificate ni Jesus Christ eh. Kung matupad mo yung mga pinapagawa mo sa iyo, bubuhayin kita in the last days. So, dapat alam natin yung systematic theology. Kasi kung hindi, makakaroon natin na nagsisinungaling si Jesus Christ. Pero, ang point dito, hindi siya nagsisinungaling kasi not yet eh. Hindi pa lang ako. Kasi alam naman ni Jesus Christ na hindi timing. Matalino din. Kasi abangan siya, papatayin siya. At ang feast naman ay 7 days naman yan. Pag na-miss niya, ayaw lang yan sumabay sa pagbiyahe. Pero doon sa ano ay siya ay pumunta, no? But when his brothers had gone up, then he also went up to the feast, not openly, but as it were in secret. Then the Jews sought him at the feast and said, where is he? So, kung titingnan natin sa social media, ano to si Jesus Christ? Ano to? Trending ito. Trending ito sa templo. Kasi hindi siya hanapin doon, kundi siya trending. Hinahanap nila. Una-una, saan na yung taong nagpapagaling ng may mga sakit? Saan na yung taong gumagawa ng mga milagro? Saan na yung mga tao? Sikat si Jesus Christ dito. Sikat na sikat. Hindi natin pwedeng sabihin na hindi sikat si Jesus Christ. Sikat siya doon sa templo. Kaya nga, nagagalit yung mga authorities, yung mga pareseyo, papatayin nila si Jesus Christ kasi maaagawan sila ng papel dito eh. Huh? So, unang-una po, sa tingin ng mga kapamilya niya, hindi siya ang Kristo, hindi siya ang Mesiyas. Saka lang na-realize na James nung namatay na si Jesus Christ. Kasi after namatay na si Jesus Christ, nakita natin sa Acts na si James ay nagiging leader ng Jerusalem Church. No? Si Pablo, doon siya sa Antioch Church eh. Yung center yan, nandoon si na Peter. Makikita niyan sa Acts 15. Ngayon, pupunta tayo doon sa mga katemplo. No? Under much complaining among the people, sa 12, concerning him, some said, he is good. Others said, no, on the contrary, he deceives the people. However, no one spoke openly on him for the fear of the Jews. No? So, doon sa katemplo nila, hati sila. May nagsabing, he is good. Pero hindi pa dumating, sabi naman ng isa, no, he deceives the people. So, kontra yung iba, pero walang nagsasalita kasi takot sila
sa mga Jews o yung mga yung Jews dito representing ito sa mga authority ng mga Jews, yung mga Pariseo. Now, ito na ngayon, no? Now, about the middle of the feast, yung sa gitna ng one week, Jesus went up into the temple and taught. Yun ang sinasabi ko na by this time, the timing is okay, pumunta na si Jesus Christ doon sa temple. And the Jews marveled saying, how does this man know letters having never studied? So nakita nila si Jesus Christ, hindi nag-aral, pero alam po natin na si Jesus Christ ay by deduction, nag-aral yan kasi tao yan siya, mayroon din siyang mga, may mga, hindi siya nag-aral formally. No? Hindi siya nag-aral formally, but mayroon siyang pag-aralan kasi nagbabasa siya ng Bible. Kasi nga, ang knowledge ni Jesus Christ ay galing din sa pag-build up ng kanyang kaalaman tungkol sa Tanakh or the Old Testament natin or the Hebrew Bible. So, nagtataka sila, saan galing itong kaalaman ni Jesus Christ? Ngayon, ito na ngayon ang sinabi ni Jesus Christ. Ito yung sagot ni Jesus Christ. Saan galing Jesus Christ yung kaalaman mo? My doctrine is not mine, but he who sent me. If anyone wills to do his will, he shall know concerning the doctrine, whether it is from God or whether I speak on my own authorities. He who speaks from himself seeks his own glory, but he who seeks the glory of the one who sent him is true, and no unrighteousness in him. So makikita natin, Jesus Christ is a humble person. Humble siya. Mayroon siyang humility. Kasi hindi niya ginoglorify ang kanyang sarili, kundi ginoglorify niya yung God the Father na nagpadala sa kanya. Maraming nagtatanong, saan ba makasulat na mayroong covenant of redemption na ipapadala si Jesus Christ at nagplano ang Diyos kung sino ang sa kanya, tapos pinapadala si Jesus Christ at yung banal na Espiritu ay padapadala. Nandun po sa John chapter 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Makikita nyo na nandoon yung pinaka, ano, malaman talaga natin na mayroong covenant of eternal covenant na ipapadala talaga si Jesus Christ. No, walang isang verse, pero nandoon sa konteksto ng maraming mga verses. Ngayon, ngayon para ma-separate o ma-distinguish ng mga tao na iba si Jesus Christ, iba ang kanyang mga doktrina. Kasi ang doktrina ng mga Pariseo, ng mga Judaism ay about the law of Moses. Yun ang kanilang main doctrine na hindi sila makaalis doon. Na ang kanilang salvation ay you have to follow the law of Moses, tapos legalistic sila doon. Ang ibig sabihin ng legalistic, talagang sundin ng sundin nila na matutupan nila. Pero ang sabi ni Jesus Christ, although hindi masyadong napakita dito, pero he is about talking about yung pinapagaling niya during Sabbath day na kinukontra siya. Sabi ni Jesus Christ, did not Moses give you the law, yet none of you keeps the law? Diba, binigay sa inyo ang mga batas, pero walang nakakagawa sa inyo. Failure kayo. And you are all sinners. Why do you seek to kill me? So, ang context dito, kasi nagpapagaling si Jesus Christ during the Sabbath day. Ang sabi ni, the people answered and said, you have the demon who is seeking to kill you. So, mayroon kang demonyo kasi hindi ka sumusunod sa batas, lalo na sa Sabbath day. Although hindi nakalagay dito, pero ma-deduce natin kasi ganito yon. I did one work. Ano yung one work na yan? Yun siguro, yung pagpapagaling niya sa may mga, sa may karamdaman during Sabbath day. No? And you all marvel, Moses therefore give you circumcision, not that it is from Moses, but from the fathers, and you circumcise a man on Sabbath. Kasi mayroong katuruan si Moses na pag 8th day yung bata, dapat tuliin. Pero sabi ni Jesus Christ, magaling ito si Jesus Christ, sabi niya, if a man receives circumcision on the Sabbath,
So the law of Moses should not be broken. Are you angry with me because a man complete, I complete the well on the Sabbath. So ito yung konteksto ni Jesus Christ. Yung doktrina ko, iba sa inyo. At I'm not legalistic. I am above the Sabbath day. I am above the time. Do not judge according to appearance, but judge with righteous judgment. So ang tingin ng kanyang mga katemplo, demonyo siya. Demonyo siya kasi nagpapagaling siya ng gumagawa siya, nagtatrabaho siya during Sabbath day, which is sa kanila, hindi nila makuha yung paradigm na this is the Messiah na dadating na above ito ng ating legal law. So, kinokontrast ni Jesus Christ ito na yung law of Moses, iba ako. Ang doctrine ko, ang ibig sabihin ng doctrine, ang katuruan ko, is not mine, but he who sent me. Sino nagpadala sa kanya? God the Father. No? If anyone to do his will, he shall not concern the doctrine. Ngayon, titingnan natin ngayon ang mga kabarangay. No? Mga kabarangay. Verse 25. Now some of them from Jerusalem. This Jerusalem is the municipality of of the temple, no? Ito yung kay Benjamin, no? Ito yung municipal Jerusalem. Is this not whom they seek to kill? But look, he speaks boldly and they say nothing to him. Do the rulers know indeed that this is truly the Christ? O, lumabas na nito yung sinasabi kong rulers at saka the Christ. Sabi nila, ito ba yung, is this not whom they seek? Bakit nila gustong papatayin ito? He speak boldly. Si Jesus Christ boldly na nagtuturo sa Jerusalem. Pero inaallow nila. No? Some of them from Jerusalem said, is this not he whom they seek to kill? Di ba ito yung tao na gusto nilang patayin? Ngayon, pero nandiyan sila sa templo, bakit hindi nila magalaw? Alam ba ng mga rulers, yung mga Herodians, that this is truly the Christ? Alam ba nila na ito na yung Christ na Messiah na dadating? So, nagtataka yung mga kabarangay ni Jesus Christ. Di ba ito yung taong gusto nilang patayin? Matagal na nilang pinaplanong patayin. Pero nagsasalita sa templo, hindi nila magalaw-galaw. Alam ba ng mga ruler na ito ay yung Messiah na may makapangyarihan? Kasi ang tanong nila, kung alam ng ruler ito, mahirapan sila. Kasi yung Messiah ang inantay natin eh. So yun yung perception ng mga kabarangay niya. Then Jesus cried out and he taught in the temple saying, you both know me and you know where I am from. And I have not come of myself, but he who sent me is true, whom you do not know, but I know him, for I am him. I am from him, and he sent me. So tinatanong nila, sino ito? Sabi ni Jesus Christ, you both know me, and you know where I am from, and I have not come from myself, but he who sent me. So, dapat alam nyo na ang aking ministry ito ay pinadala ako ng Ama. So hindi nila maintindihan 'yan kasi sabi na sino itong tao na 'to. Pero sabi ni Jesus Christ, ako yung pinadala ng Ama dito sa lupa, 'no? Therefore they sought to take him but no one laid a hand on him because his hour has not yet come. And many of the people believed in him and said, when the Christ comes, will he do more signs than this which this man has done? So maraming naniniwala kay Jesus Christ na makapangyarihan ito, na propeta ito, pero hindi pa nila ma-realize talaga na ito yung Messiah kasi sabi nga nila, kung dadating yung Christ or Messiah, will he do more signs than this which the man has done? So, makikita natin maraming mga miracles na ginawa si Jesus Christ pero hindi pa rin nila ma-perceive na ito yung Messiah kasi tinanong nila, kung dadating kaya ang Messiah, mas magaling pa kaysa dito? Yan ang ano doon. So yun yung perception ng mga kabarangay ni Jesus Christ na nandoon din sa templo, nakikinig sila.
Sabi nila, bakit hindi mapatay-patay? Gusto nilang patayin ito, pero hindi mapatay. Pero sabi ni Jesus Christ, ako ngayon pinadala ng Ama at ako yung parang marami akong ginawang mga miracles. So, sikat si Jesus Christ, pero hindi nila ma-perceive na ito talaga yung tunay na Messiah. Ngayon, ito na yung mahalaga din ng ano dito. The Pharisees heard the crowd murmuring these things concerning him. And the Pharisees and the chief priest sent officers to take him. Dito na tayo sa authority. Sa authority kasi, ang kanilang bayan ay rinurule ng Sanhedrin yan. Nandoon yung mga Pharisees at nandoon yung chief priest, no? At inutusan nila na hulihin si Jesus Christ. Hulihin si Jesus Christ. Ang sabi ni Jesus Christ, siguro, pinadala si Jesus Christ. May warrant of arrest. Sabi ni Jesus Christ, huwag kayong mag-alala. I shall be with you a little while longer and then I go to him who sent me. You will seek me and not find me and where I am, you cannot come. So sabi na, sabi ni Jesus Christ, may authority to si Jesus Christ, no? Susunod na ako sa inyo. Pero double meaning ito. Double meaning ito. I shall be with you a little while longer and then I go to him who sent me. You will seek me and not find me and where I am, you cannot come. Ang double meaning nito, mananatili ako sa inyo, pero babalik na ako sa Ama. At kung saan ako pupunta, hindi niyo ako mahanap. So, ang mga Jews ngayon, nagtataka sila. Anong sinasabi nitong tao na to? Ah, sabi nila, where does he intend to go that we shall not find him? Does he intend to go to the dispersion among the Greeks and teach the Greeks? What is this thing that he said, you will seek me and not find me, and where I am, you cannot come? Dalawa po ang ano dito. It's either si Jesus ay mag-suicide or si Jesus ay pumupunta doon sa mga hidden na hindi nila mga ang hidden kasi yung mga ano kasi dalawang klase yung ano eh yung mga na disperse ang ng bayan ng Assyria na disperse yung 10 tribes hindi na nila nawalan. Mayroong mga Hellenist, yung mga bumabalik sa Judaism. Pero mayroong hindi bumabalik sa Judaism. Dalawang klase kasi yung mga parang half-breed eh. Kasi yung mga Samaria, half-breed yan sila, na-disperse sila, tapos nakapag-asawa sila ng mga iba't iba doon. Dalawang klase yan. Yung isa, yung mga Hellenist, yung mga, di ba yung si Stephen, nag-select sila ng mga deacons, kasi nagreklamo na yung mga Hellenist na yung mga balo nila ay hindi na prioritize mabigyan ng pagkain. Kasi yung mga Hellenist, yun yung mga na-disperse na mga tribes, pero hindi nila kinikilala na yun na pure Jew yan kasi nahaluan na nga yan. Pero bumabalik sa Judaism. Ang tinutukoy nila dito, yung mga ano talaga, yung mga idolatros talaga na hindi naniniwala sa Judaism. Ang sabi nila, saan kaya pupunta itong tao na to? Pupunta kaya to sa mga dispersion, sa mga Greeks? Kasi ang Gentiles kasi, ang Greeks kasi sa kanilang kapanahonan, yun yung common name nila ng Gentiles kasi konti pa lang naman ang hindi Diyos doon eh. So yun yung Greeks, no? Ngayon si Alexander the Great kasi nung nasakop sila sa wala sa Bible ito, pero sa history kasi nung nasakop ang Assyria, ang Babylonian, Medo-Persia, pag nasakop nila yung mga bayan, dinadala nila yung mga tao sa kanilang lugar at nire-replace nila ng tao yung nasakop nilang lugar. Pero si Alexander the Great, hindi niya kinukuha yung mga tao doon sa kanilang lugar. Ngunit ang kanilang mga kultura ay
pinasa nila doon. Kaya ang tawag doon, mga Hellenist. Kaya nga, ang sa history, si Helen, yun yung nanay ni Alexander the Great. A great ba? Yung parang Maria Elena sa tuwing Santa Cruzan. Ayun, no, si Maria Elena yan, yung nanay ni, ano yan, ni Alexander the Great. Ngayon, ang Hellenist, lahat ng mga nasakop ni Alexander the Great, tinuturuan niya ng language na Greek. Pero in the timeness of God din yan, kasi bago nga ipapadala si Jesus Christ, dapat marami nang matuto ng isang language para madali na lang mag-preach ng gospel. Kasi kung hindi pa pare-pareho ang salita, mahirapan ang ministro o si Pablo mag-spread ng gospel. So, ang Roma, ang trabaho ng Roma, aayusin na yung mga roads, kaya sikat yung Roman road. Although, ang Roman road sa atin yung gospel, pero ang Roman roads talaga sa kanila, yung mga inaayos nila yung mga roads. Sa mga town, mayroong crossing yan palagi. Yun ang Roman road, ang tawag doon. Kasi ang trabaho ng mga Roma, pinapaayos nila yan, tapos ninalagay nila ng mga checkpoint. Kasi ito si isang emperor, nabihag kasi sa history itong emperor na ano, si yung pinatay ni ano, si yung great emperor, si Caesar. Nahuli siya ng mga pirate. Nagalit si Caesar sa mga pirate. Sabi ni Caesar, ang gulo-gulo nyo pag nagbiyahe yung mga tao, hinuhuli nyo, parang inaambos nyo o kinikidnap nyo. Kaya sabi ni Alexander, ni Caesar, pag nano, babantayan ko yung mga roads na yan, tatalunin ko yung mga pirates. Kaya naglagay siya ng mga checkpoint, ba? Naglagay siya ng mga checkpoint. Kaya pag dumaan yung mga tao doon, mayroon niyang mga parang hotel para sa mga tao, mayroon ding hotel para sa mga hayop. Kasi ano yan, yung inayos ng Roma yan. Kaya doon sa Galatians 4:4, in that fullness of time, God sent forth His Son, born of a woman, born under the law, to save those who are under the law. Ibig sabihin doon, in the fullness of time, yung maayos na yung mga salita, isang salita na lang, at maayos na yung dadaanan ng mga roads, safe na, doon na ipapabuhay na si Jesus Christ. Hindi na pinabuhay si Jesus Christ noong kapanahon na ng Assyria, kasi maraming speaking of tongues doon. Pero ito, hindi na speaking of tongues to. Ano lang. Kasi kung sa Assyria, bawat bayan, mahirapan si Paul kasi mag-aral pa siya ng lingwahe doon kasi iba. Pero sa Griego, hindi na siya mahirapan kasi Greek na kaagad siya. Tapos, hindi na mahirapan si Paul na aambusin o huhulihin ng mga pirates kasi naayos na ng Roma. Kaya in the fullness of time, pinanganak si Jesus Christ doon sa kapanahonan na natapos na yung ano. Ngayon, nasaan na tayo? Ngayon, doon sa authorities, saan dispersion? Sabi niya, saan kaya pupunta itong tao na to? Pupunta kaya ito sa mga kapatid natin na nawala, na dispersed kasi, di ba? At tuturuan niya yung mga Greeks or mga Gentiles. Ang pangalawang narinig ko kay John MacArthur, ang isa daw dito, mag-suicide ba to si Jesus Christ? Kasi si Josephus, isa sa mga historian niya ng Jews na lumipat sa Roma, mahabang kwento sa Josephus, isa sa mga great na sumulat yan. Meron silang kultura doon na pag nag-suicide yung isang Jew, mapapunta siya doon sa napakalayo sa eternal na yung ordinary na mamamatay, hindi niya maabot yon. Meron ganong kwento. So, hindi natin alam kung anong concept dito, pero ang sabi na nila dito, saan kaya pupunta ito? It's either pupunta sa dispersion o mag-suicide dito, kasi pag nag-suicide ang isang tao, doon siya ilalagay sa malayong lugar, doon sa hell na hindi mapapuntahan ng mga ordinaryng mamamayan.
So regardless kung ano mang interpretation dito, ang point dito, hindi nila maintindihan kung saan pupunta to si Jesus Christ. Hindi nila alam na magstay pa si Jesus Christ dito, tapos babalik na siya sa kanyang Father. Ngayon, sa 45, then the officers came to the chief priest and Pharisees, nag-report na ngayon, di ba? Inutusan, hulihin si Jesus Christ. Why have you not brought him? Bakit hindi niyo nadala si Jesus Christ? Anong sagot ng mga officers? No man has ever spoke like this man. Namangha sila. Na-stun siguro sila na parang napakagaling naman ito magsalita. Siguro ito yung makapangyarihan. Hindi nila nadala. Ang sabi ng mga Pariseo, are you also deceived? Na kayo ba'y nalilinlang din? Have any of the rulers, mayroon na bang mga rulers, yung sinasabi ko mga rulers, naniniwala kay Jesus? O mayroon na bang mga Pariseo naniniwala kay Jesus? Kasi sabi nila, have any of the rulers, sa 48, have any of the rulers or the Pharisees believe in him? But this crowd that does not know the law is accursed. Ito yung ano dito. Kami na mga Pariseo, kami magaling kami. Alam namin yung batas. Pero kayong mga hindi mga magagaling, hindi kayo magaling, accursed kayo. Pag sinabing accursed, yun yung sa ano eh, yun yung sa Galatians 1:8, kung mag-preach kayo ng other gospel, accursed kayo, yung sumpain kayo. So sabi ng mga Pariseo, kayo na hindi nakakaalam ng mga batas, accursed kayo. Pero kami, walang naniniwala na si Jesus Christ ay yung Messiah or the prophet. Ang sabi nila dito, Nicodemus, isa sa mga Pariseo, he who came to Jesus by night, being one of them, said to them, does our Lord judge a man before it hears him and knows what he is doing? They answered and said to him, are you also from the Galilee? Search and look, for no prophet has risen out of Galilee. Alam natin si Nicodemus ay isa sa mga Pariseo, isa sa mga Sanhedrin, pero naniniwala siya kay Jesus Christ. At ito na simula, verse ito, naniniwala siya kay Jesus Christ. Kasi doon sa John chapter 28, siya yung isa sa mga kumuha sa katawan ni Jesus Christ at nilagyan na ng mga yung parang embalsama, pang-embalsama na spices, no? Ngayon, dito tayo magano na parang ang isang issues dito, mga kapatid. Marami sa kapanahunan ngayon na parang mga Pariseo. Akala nila tama sila kasi sila yung nauna. Pero sabi nila, kayong hindi nakakaalam ay ma-accurse kayo, sumpain kayo. Isa ito sa atin dapat tandaan na parang hindi ibig sabihin na nauna or anuman ay ikaw nang tama, no? Dapat titingnan nyo ang scripture. Sabi nila dito, they answered and said to him, are you also from Galilee? Search and look, for no prophet has arisen out of Galilee. They lack the knowledge. Hindi nila alam na si Jesus Christ ay pinanganak sa Bethlehem, kay David City yan eh. The Bethlehem is David City, yung Zion. Yung Zion, no? Ngayon, hindi nila alam na si Jesus Christ ay kay Archelaus, pumunta sila doon sa Nazareth at doon sila sa Galilee. So, na-confuse sila, hindi nila nalaman. Ang conclusion ng nila, walang prophet na nanggaling sa Galilee. Ngayon, dito tayo magtatapos. Ano ba ang pananaw natin kay Jesus Christ? Paano natin madedetect kung sino si Jesus Christ at paano natin siya malalaman na siya talagang Messiah? Dalawa ang puntos nun. Number one is by the Holy Spirit. Ang number two ay by searching the Scripture. Ito yung verse na babasahin ko. On the last days, sa 37,
On the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, "If anyone thirst, let him come to me and drink." So, Jesus is talking about spiritual thing na kung kayo'y nauhaw, lumapit kayo at kayo'y bibigyan ko ng drink. No? He who believes in me, as the scripture said, dapat scriptural tayo, out of his heart will flow rivers of living water. But he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive, for the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Issue number something. Before Jesus Christ, wala pang binibigay na nagre-retain ang Holy Spirit sa atin, nagsisil sa atin, kasi si Jesus Christ ay hindi pa glorified. Ano ibig sabihin ng glorified? Hindi pa siya nakapunta sa ano at bibigyan siya ng glorified body, which we also will be, no? Na glorified body. Ngayon, mapalad tayo kasi ang Holy Spirit po ay ibinibigay na yan sa atin. Sa Old Testament, yung Holy Spirit na po ang pasok doon sa kina Moses, nandun din yon, pero more on ano yun, leadership Holy Spirit yon. At umaalis-alis yon, no? Umaalis-alis yon. Kay Saul, umalis yon, di ba? Pero ngayon, sabi ng 1:13 ng Ephesians, hello. Sabi ng Ephesians 1:13, in him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession to the praise of his glory. When we believe on the Lord Jesus Christ, you are given the Holy Spirit, and it will stay in you forever until you are glorified. Until you are glorified. Ngayon, ito yung verse na nagpatotoo na ibibigay na ang Holy Spirit sa atin because Jesus Christ was already glorified. Ngayon, sabi ko, dalawa ang pag-asa natin. Number one, Holy Spirit. Number two, Scripture. Sabi na, therefore many from the crowd, when they heard this saying, said, "Truly, this is the prophet." Referring to something na sinabi ni Moses na may ipapadala na, di ba sinabi ko, mayroong ipapadala, isang prophet, isang isang something like John the Baptist, at isang something like Elias, si Elijah, no? Bago dumating ang prophet. Sabi nito, therefore many from the crowd, when they heard this saying, "Truly, this is the prophet." Others said, "This is the Christ, the Messiah." So, malabo pa rin sa kanila kung, kasi di ba may tatlong ipapadala bago, pero si Moses, siya din yung prophet, si Jesus Christ din yung prophet na Moses-like. So sila, alam nila, nagbabasa sila ng scripture. Kasi alam nila, may ipapadalang prophet, alam nilang may ipapadalang Messiah. But some said, "Will the Christ come out of Galilee? Has not the scripture said that Christ comes from the seed of David, from the town of Bethlehem where David was?" So there was a division among the people because of him. Now some of them wanted to take him, but no one laid a hands on him. So, maski anong gagawin nila, hindi pa kapanahonan ni Jesus Christ. Maski mag-sirko-sirko sila, magpadla sila ng warrant of arrest, hindi nila lalakad lang yan si Jesus sa harapan nila. Itutulak lang sa bangin, hindi nila matulak, lalakad lang si Jesus Christ. Kasi hindi pa kapanahonan ni Jesus Christ. But when the fullness of time, mamatay si Jesus Christ, na ayon sa nakasulat, mabuhay siya after 3 days, at ngayon ay nasa kanan ng Ama. Ang pag-asa natin mga kapatid, not on our katalinuhan, ang pag-asa natin kung paano natin maintindihan kung sino si Jesus Christ sa ating mga puso, kung sino si Jesus Christ na Messiah, if we have the Holy Spirit, and by learning the gospel, because faith comes by hearing, and hearing
the Word of God, and it is about Jesus Christ. Pero ang pinakapag-asa talaga natin, ang Holy Spirit na mananahan sa inyo. Without the Holy Spirit, without we are nothing. Sabi ni Jesus, without me, you are nothing. But if Jesus Christ is in you, I can do all things through Christ who strengthens me. Mga kapatid, maraming nakita tayo ng mga pananaw ng mga tao, and even now, marami silang mga pananaw tungkol kay Jesus Christ. Tayo, ang ating pag-unawa, the scripture, and then maniniwala tayo that Jesus Christ is truly man, truly God, nag-incarnate, naniniwala tayo ng banal na Espiritu ay pupunta sa atin at mananahan sa atin at magpapaliwanag sa atin na tayong lahat ay makasalanan, we are all condemned, we'll go to hell if we will not believe on the Lord Jesus Christ. But if we believe on the Lord Jesus Christ, we will be saved. Salamat po sa Panginoon na mayroon tayong Bible. Salamat po na ipapadala ang banal na Espiritu sa atin. And it is by faith, not by our works, so that nobody could boast. Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved and your household. Okay, tayo yung lahat ay tumayo, tayo mananahin.